Hi guys! Welcome back to my channel! Okay, so for today's video, gagawa tayo na BUCHI a la Chowking with a twist. Oh my God! Wow! Still. So, eto, nakaprepare na yung mga kakailanganin natin. So, meron tayong glutinous rice. Yeah, may glutinous rice tayo. Meron tayong sesame seeds. And meron tayo siyang bowl. Okay, at panghalo. Cuchillo. At meron tayo dito. Ito yung magbibigay ng twist sa BUCHI natin. Meron tayong flat-tops and quick melt cheese. Una, syempre, kailangan malinis ang ating mga kamay. Ayan. Ayan. Malinis po ang kamay ko. Naghugas po ako bago tayo magsimula dito. So, unahin natin is itong rice flour. So, sasalin natin siya sa malaking bowl. So, nag-prepare ako ng 1 cup na. 1 cup na. Hindi pa ito rice flour. Glutinous rice flour. Okay. So, lagyan natin siya lahat. And then, itong tubig na to, nakikita nyo, color brown siya. Bakit ganyan yung color niya? Kasi, nag-dissolve ako ng asukal dito. So, yung asukal na ginamit ko is yung wash, kaya ganyan yung color niya. So, unti-unti natin siya ilalagay dito at halu-haluin natin. Kasi hindi pwedeng lahat ng agad kasi baka lumabnaw. So, ang kailangan natin texture is yung malagyan. Alam niyo yung galata? Ate, mga katanungan nyo, no comment na po ako dyan. Yes, very good. Alam niyo. Okay. Nabibili natin sa mga palengke na ginagamit natin para makapagawa tayo ng mga bilo-bilo, mga palitaw. So, ito yun. Ito yung glutinous rice. Ito yung gamit. Okay? So, lalagyan natin siya. Bakit may asukal? Siyempre, para magkaroon ng panis yung BUCHI na gagawin natin. Kaya yung butter, nilagyan ko siya ng asukal. Nagtunawa ko. 1 hour later. So, gamitin na natin yung mga kamay natin para mahalo siya. Again, maghugas sa kamay bago hawakan. Sarap pala mo ganito, no? Sarap maglamon. Huwag ka magsalita na ganyan. Hindi, promise. Satisfying sa feeling. Ang sarap maglamon. A few moments later. Yan, okay siya. Okay, so, set aside muna natin ito. Dahil gagawin natin yung pang filling dito sa BUCHI. So, lang muna siya. Ay, magbubugas muna ako ng kapatid. So, ngayon, habang siniset aside natin siya dyan, gagawin na natin ito. So, ika-cut lang natin. Pwede naman kayo gumamit ng Eden cheese, kung mas gusto nyo yun, pero kasi mas prefer ko to para it melts in your mouth. Okay, so, ika-cut lang natin siya into cubes para magkasya siya syempre dun sa BUCHI na gagawin natin. Okay? So, bagong lahat, mag-subscribe ka na kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, and like mo na itong video na to, and mag-comment ka na din dyan kung ano pa yung mga gusto mo ipagawa sa akin, at kung ano-ano pa yung mga gusto mong challenge sa akin. Go lang yan, laban lang yan, sis! Baliw ka yata eh! Okay? Hindi ako galit, dai. Happy lang tayo, okay? Love, love, love! So, syempre, bukod sa cheese, sabi ko sa inyo kanina, meron din tayo ditong flat-tops. So, tanggalin na natin siya sa kanya, lalagyan.
Okay. Okay, so gagawa na tayo ng mga balls. Na BUCHI, syempre. Ikaw naman kung ano isip mong balls. BUCHI ang gagawin natin. So, kukuha muna tayo ng konti. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng cheese sa loob. Sisig natin. Okay, so, i-roll na natin siya. Lagyan natin yung lettuce. 2 hours later. Yan, ito na siya. Okay, so next, syempre, lulutuin na natin siya. So, tara na guys sa kusina. Tara na magluto. Naan natin yung apple kasi baka masunog. Amoy ko yung cheese. Ang sarap niya. A few inches later. Oh my gosh! Yung lumalabas na cheese. Look at that. Look at that. Oh, ang sarap. Tumutulo. Oh my God. Ahulin na natin kasi baka sumira. Kaya kung tunay ka nagluluto, hindi ka takot sa mantika. Paano masabi? Excited na ako, kain na siya. One eternity later. Sabi ko na, Ate Richie. Taste test na. So, ito na ang ating finished product. Okay. Okay, so hindi natin alam kung ano yung makukuha natin. Kung ito ba ay may lamang chocolate or cheese. So, bahala. Init. Pakawang kasi. Ang init. Tikman na natin. Sarap niya. Hindi ganun katamis yung pinaka-BUCHI. Tama-tama namin sa flattex kasi matamis siya. Perfect boy! Pwede po yung BUCHI ko. Kaya, naman tayo ng cheese. Ako yung cheese natin.
pang perfect. Dahil, palakpakan natin to. Sarap, bakit ganun? Masarap, try nyo sa bahay nyo. Kaya yung gumba. Hindi na nauutal na ako sa sobrang. Sarap yung ganyan. Magkakabi ako dito kanina pa nakaabang. Ano? Ay po. Abang na abang. Diba kaya? Abang na abang sa buchi. Mahilig sa boss yan eh. Abang na abang sa buchi eh. Ika na ulang tumigil. Ladies and gentlemen. Hindi naman ako Hindi siya kasha. Ang tangkad kasi. So, ayan mga day, mga kabebe love. Ayan. So, titikman niya. Tikman mo na. Siyempre, Baka isa. Pag dito, Ano mo? Ang tagal mo eh. Chocolate. Bakit ka mo sa kanila? Shipwrek. Init dahil. Init ba? Ayan, may titigam na ulit. Teka lang. Ayan. Sige, mainit yan ha. Anong palaman yan? Ayan, chocolate. Chocolate. Ano? Anong lasa? Wala din ako tiwala. Sarap. Talaga ba? Thank you. Grabe. Hanap pa natin ito. Talaga ba? Approve. Okay. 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 So, here's Si bakla naman. here is what I got. Ano? Chocolate din. Chocolate. Okay. Hirap ko lumakot sa Okay. Madalang kasi yun. Kasi Bakla maraming cheese doon. Charot. Sa ito na, ito na siya. Mainit siya. Parang ano, ito kaya, pagkampin. Ito kayo na parang kaya. Tapos, dito tayo. Kuha na. Ang tagal mo lahat. Ito kanina, ang kuliwait niya, yung bowl niya. Hindi mo pa gaano kalat, kaya talagang enjoyable siya kainin. So yun. Ito ka siya, syempre may sesame seeds. Kaya, bongga na. Okay. Ano masasabi mo? Yayami. Yayami. Ano sasabi mo? Wow! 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 Yay! Chocolate! Chocolate din! Kainin mo yung naman! Hindi ka natin mo. Gusto namin yung cheese ka? Approve! Oo, ay sa cheese. Wala ba cheese? Hindi. Chocolate pa rin. Hindi, bitch! Tama chocolate! Ah, cheese! Ay, init! Cheese! Ang sarap ang cheese. Melted cheese! Meron! Ayan, so guys, dyan na nga nagtatapos ang ating Fuji for today. So, again, don't forget to subscribe to my channel. Click the subscribe button down there and syempre like nyo itong video na to at yung mga videos ko pa. And then syempre, comment down below kung ano pa yung mga gusto nyo i-suggest sa akin na pwede natin gawin or challenges. And I hope to see you guys again sa next vlog ko. So, bye-bye for now!